pala! Ang ganda pala sa'yo, Numi! Yes, sige! Wow, sige. Yes! Ito, pwede sa kwanto, sa YouTube pare, Nora Honor, nag-strip. Maraming manonood dito pare, Nora Honor, nag-strip dance. Ipakita mo sila yun, ha? Nora Honor, nag-strip. Nora Honor, tsaka Kwan, si Tirson de Cruz. Hindi man na yung sounds. Binig dito yung pare. Gusto may pakita. Noel, mag-strip dance ka na rin. Doon ka na mo po. Sa'yo mo na dyan. Ha?